Lipak Boys. Ako rin ay si Basilio. Ako si Roman. Ako rin si Titeng. Kila sa diwa enjoy kayo. Ako rin ay si Noy Kianong. Sugantang pero gwapo gihapon. Hi guys, ako rin si Mion. Lipax Boys TV. Please subscribe. Okay, Okay kayo. 2,000 years later. Bukan naman din nila pati ay. Hoy, dito. Pagpalit dito kuan ka. Kupay ka. Ay kung ana apa kay di Julito ko nga, Julita kay di ko musuko ni musuko. Sulit eh mag-anggaan ka sa imong Facebook. Ay, lakan na to, ay maglangay ko. Pagpalit dito kupay ka dali. Natay mo kang mahalak ko ay nagbago. Ikaw rin na tuman, magay mo kumaliwat di mo nga pa nga. Wala ko sa boy mo mato mo palit ko. Wow naman. Nakakagigil ka. Huwag mong subukan. Matisira ang buhay. Lipay ko nga ako rin isang anak sa akong amahan pero ako'y punang masubo. Kita mo daw to kung beauty. Napay mga laki dito sa ubos, mga bastos kayo. Di kita paadayo. Ay, away motor. Ano ko sa bus? Kwarta. Ada din akong kwarta din. Ini na may dagang laki. Ikaw ang mga naong ate bili si Irwin na nagpapangag may kumahan. Ano ako ba isugoon? Bastos pero mga gwapo pera daw. Bahala ni maglahos ko. Ayo. Kanawon ba? Palit ko si boss mo may dahonan. Ay, natago. Ba't si boss Bombay ang dahonan? Sila ka po, kulay dahonan, kuan ra. Bombay gaos lang at ni Solti, dagang gwapo dili mo bastos lang mo bilis lubot. Salamat, mga bastos mga laki dire mga kuan lang gwapo. A few moments later. Wala to kung mahang tao eh. Huwag magbagulbol nga dugay ko na pala siyang gisugo. At ito mga tindahan dito eh. Dahil mga laki magwapo ta pero mga bastos. Wapo ta kayo. Laki ko na anak ko atong may puro way bungo. Eh, happy kami mapalo yung ginuan. Lito naman! Ate, pinamahana oy, sigsinggit oy. Dala ang lamas oy. Ganihan ako dito. Bedeskusan ko sa mga laki nito. Sigtan ko lubot. Dugay ka ng subuon. Di, malika. Fix lagi sa kagigat-igat.